Sa baryong sanay sa katahimikan, may isang binatang hindi kilala sa gawa, kundi sa mga sinasabi niya. Si Mando. Tuwing umaga, maaga siyang gising. Hindi dahil may trabaho, hindi dahil may lakad. Gising siya dahil ang isip niya hindi na natutulog. Ang mga plano at pangarap niya ay umiikot sa kanyang ulo. Parang maliliit na alon sa isang ilog na hindi mapakali. Nakaupo siya sa gilid ng kama, nakapaak. Ramdam ang lamig ng sahig sa talampakan. Ang bawat kislot ng kahoy ay parang humahaplos sa balat niya. Hindi pa siya gumagalaw. Wala pang 5 minuto ang lumipas, pero pagod na siya. Parang dala niya ang bigat ng buong gabi sa kanyang balikat. Isang pagod na hindi nakikita ng iba. Sa labas, may manok na tumilaok, malakas at malinaw. Tulad ng paalala na ang mundo ay gising na. May hangin na dumaan sa bintana. Dahan-dahang hinahaplos ang kanyang muka. Nagdadala ng amoy ng hilaw na damo at basang lupa. May liwanag na dahan-dahang pumasok sa kwarto. Gumagalaw sa sahig. Dumadampi sa paa niya. Parang pilit siyang ginigising ng mundo. Ang oras ay tila umiikot sa parehong bilis. Hindi nagmamadali. Hindi rin bumabagal. Parang mundo ay nananatiling pareho kahit siya ay naiiba. Huminga si Mando ng malalim. Hindi ako pang ganito lang. Mahina niyang sabi. Hindi galit. Hindi rin sigurado. Parang paalala lang sa sarili. Isang bulong na naglalakad sa hangin ng kanyang kwarto. Sa isip niya, may mahabang kwento ng buhay na gusto niyang mangyari. May trabaho siyang papasukan balang araw. May perang maiipon. May lugar na iiwanan. Detalyado ang lahat. Sa isip niya, bawat hakbang ay malinaw. Bawat salita ay nakahanda. Bawat aksyon ay nakaayos sa papel ng kanyang imahinasyon. Alam niya kung ano ang sasabihin kapag may nagtanong. Alam niya kung paano ipapaliwanag ang plano niya. Ang hindi niya alam, kung paano sisimulan ang unang galaw. Kung paano haharapin ang unang hakbang na nagdudulot ng takot at pag-aalinlangan. At habang nakaupo siya roon, umiikot ang oras. Parang wala lang. Walang nagmamadaling humakbang at tila ang buong mundo ay nanunood sa kanya sa katahimikan ng umaga. Tanghali na. Mainit ang araw. Nasa labas si Mando sa kanto. Kasama ang ilang tao. May kwentuhan, may tawanan, may saglit na ingay, parang hangin na dumaan at nawala. Dito siya nag-iiba. Tuwid ang likod niya. Direktang tingin, malinaw ang boses. Hindi ako dito tatanda, sabi niya. May plano ako sa buhay. May tumingin sa kanya. Tumanggo. May nagsabing, "Oo nga, kaya mo yan." Sa bawat tanggo, lumalaki ang loob niya. Mag-iipon muna ako, dagdag niya. Hindi pwede na ganito lang. May direksyon to. Malalaki ang salita. Pangmatagalan. Pangbuhay. Unti-unti, nauubos ang tao. May uuwi, may aalis, may ibang lakad. Hanggang sa siya na lang ang natira. Tahimik ulit. Yung tapang sa boses, parang nawala kasama ng mga nakinig. Nakatayo siya roon. Hindi alam kung anong susunod. Palubog na ang araw. Ang liwanag, unti-unting nagiging pulang dalandan, dumadampi sa mga bubong at bakuran ng baryo. Mas mabagal ang galaw ng paligid. Mas mabigat ang dibdib ni Mando. Mag-isa siyang nakaupo sa sulok, nakayuko, hawak ang papel. Mga sulat, mga plano, mga pangarap na ilang beses nang binasa, nguit nananatiling malabo sa realidad. Malaki to, bulong niya, parang nakikipag-usap sa sarili. Hindi pwedeng minamadali. Ilang beses na niyang sinabi yun, sa iba at sa sarili. Hindi siya kulang sa pangarap, hindi rin kulang sa dahilan.
Ngunit tuwing oras na para kumilos, may pumipigil. Takot, pagod, o baka sanay na lang mangako. Habang dahan-dahang nawawala ang liwanag, isang tanong ang bumabalik sa isip niya. Kung totoo lahat ng sinasabi ko, bakit wala pa rin nagbabago? Doon niya naramdaman, nakakapagod din pala ang puro plano. Ang pag-asang nakatali sa salita, ang mga pangarap na gising sa isip, ngunit natutulog sa realidad. Parang tahimik ang mundo at siya lang ang nag-iisa sa gitna ng katahimikan. Pinipilit ang loob na kumilos kahit tila wala pang handa. Pagsapit ng gabi, tahimik ang paligid. Walang tao, walang humahanga. Ang hangin, dahan-dahan dumadaan. Hinahaplos ang mga dahon sa bakuran at ang mga bintana ng kapitbahay ay nakasara. Tahimik, nakikibahagi sa katahimikan. Si Mando, nakatayo sa pintuan ng bahay. Nakasapatos na siya ngayon. Iba ang pakiramdam kumpara sa maagang oras na nakayapak pa. Hawak ang doorknob at para bang bawat daliri niya ay may bigat. Hindi sa lamig, kundi sa lahat ng iniisip at pangarap na matagal nang nakatambak sa loob niya. Matagal siyang hindi gumalaw. Tila sinusukat ang sarili sa katahimikan ng gabi. Huminga siya ng malalim. Umaangat at gumababa ang dibdib. Parang pinipilit ang sarili na tanggapin ang katotohanan. Hindi pa ngayon. Mahina niyang sabi. Parang bulong sa hangin. Parang tanong na walang sagot. Sanay na siyang umatras. Tumigil siya sandali. Nakatingin sa dilim sa labas ng bahay. Sa katahimikan na tila nakikinig sa bawat tibok ng puso niya. Sa bawat paghinga na may kasamang pangarap at takot. Pero hindi na habang buhay. Hindi iyon sigaw. Hindi rin pangako sa iba. Para lang sa sarili. Isang lihim na pangako. Isang pangako na ngayon lang niya natanggap sa sarili. Hindi pa niya ginagawa ang plano. Hindi pa nagbabago ang buhay. Pero sa gabing yon, may naiiba. Unang beses niyang inamin na hindi sapat ang salita. Kahit detalyado sa isip ang lahat, kailangan ding kumilos. Kailangan ding magsimula. Kahit maliit, kahit natatakot. At sa katahimikan, may dahan-dahang galaw. Hindi malaki, hindi mabilis, pero totoo. Parang maliit na apoy sa dilim. Mahina, ngunit nagsisimulang magningning. Isang simula ng kwento na matagal nang iniisip. Ngayon, may unang hakbang na. At ramdam niya, ito ay kanyang sarili. Sa wakas, kumikilos na. Minsan, mas madali ang mangarap kaysa gumawa. Ang salita at plano sa isip, parang liwanag sa dilim. Maganda, ngunit hindi makapagpapagalaw sa mundo. Totoo ang pangarap kapag may kasabay itong hakbang. Kahit maliit, kahit dahan-dahan, ang bawat galaw ay simula ng pagbabago. Huwag matakot magsimula kahit nag-iisa. Huwag hayaang maubos ang tapang sa pag-iisip lang. Ang totoong pagbabago, hindi nakikita sa sinasabi mo, kundi sa ginagawa mo. Kaya, sa bawat pangarap, tandaan, hindi sapat ang salita. Kailangan ding kumilos.